Magandang araw mga brad. Kumusta kayo dyan? Come here. Stay here, stay. Done. So, ngayon ay luto tayo ng crabs na naman. Ibang putahe pero parang similar lang. Bali, English style yan sa ginataan. So, gawa tayo ng king crab with heavy cream and spinach. Karon. Pasensya na kayo, nandito pa kami sa kwarto. Pababa na kami ngayon para maggawa ng yun, tanghalian nga. Medyo mitim-itim tayo mga brad dahil kaka-fishing namin kahapon. Init. At yun, pulang-pula ng mukha natin. So yun mga brad, gawa tayo ng king crab with heavy cream and spinach. Yun ang gawin natin sa pangalawang menu natin sa king crab natin na pinost ko dati. Yun ang ating pangalawang menu. So next na naman gawa tayo nun hanggang maubos yung king crab natin. Habang fresh pa yun. Diba day? Kapala ito yung aso ko na aso nga hilas. Agay, mulito kayo. Mulito kayo. So, yun mga brad. Sige, start na natin. Let's go.
So, ayan mga brad, yan yung ating king crabs with spinach, heavy cream and spinach. Yan po, yan po. Kakaibahan lang nito is yung first na ginawa natin is yung gata. Pero ito ngayon ay iba naman with heavy cream, spinach, and white wine. So, kung wala kayong king crabs or pwede naman gamitin yung blue crab. Kung mayroong lobster kayo, ganito rin ang kalalabasan. Ano din ang lasa. Kung shrimp, pwede rin shrimp. Medyo kaiba yung shrimp kaysa yung mga may shell do. So, pwede rin yun, pero mas maganda talaga yung crab or lobster or this one, the king crab. So, kung gusto nyo gayahin to mga brad, either option nyo, blue crab or lambay sa atin or lobster, kung may lobster available sa area nyo. Yan. Pwede ito gawin. So, hanggang dito lang mga brad. Kung nagustuhan nyo itong menu na to, na yung ginawa ko nga vlog, please subscribe naman po kayo. At check nyo yung notification bell. Mag-likes din kayo, mag-comment din kayo kung may mga tanong kayo or may comment kayo sa pagkain ko na ginagawa ngayon, yung menu na ito. So, salamat again. Salamat sa mga nanood at sa hindi na mag-subscribe. Okay. Hanggang dito lang po. Susunod na naman. Thank you.